May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at kayo'y nakatutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. Alas 10:01 na ho ng umaga, araw ho ng Biyernes ngayon, mga kabalen, mga kariyon. Thank God it's Friday, October 14. Kumusta ho kayo? Yung mga kabalen at kariyon nating sasahod bukas o 15 o yung iba binibigay 14 ho. Ano? At yung ilan naman sumahod na nung Agis. Naway magtagal ho sa inyong mga pitaka ang inyong sahod dahil sa mahal ho ng bilihin ngayon. Talagang lahat ho tayo napapakamot. Ano? Kumusta ho kayo? At nalalapit na rin ho yung Undas at syempre yung Pasko. Sana maging maayos ho ang ating kalagayan. Kayong papalapit yung weekend. Maya-maya ho, may bibigay kaming update sa inyo kaugnay ho ng pagdiriwang ng araw ng mga patay o yung Undas. Ano? At yung iba't ibang magiging rerouting plan sa mga kakalsadahan dito sa siyudad ng San Fernando. Yan ho sinisikap nating alamin ngayon mula ho sa Siposco ng siyudad San Fernando dahil alam naman natin yan, isa ho yan sa mga tradisyon ng mga Kapampangan, ng mga kabalen natin at ng mga Pilipino na rin na matagal ho nating na-miss gawa ng pandemya. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Narito ho malaking balitang nakalap ng ating CLTV News team ngayong araw. Ito ho, sakto sa Undas, training sa funeral service. Isasagawa ho sa ilang malaking convention sa Pampanga. Wastewater. Ito naman, problemadong wastewater management. Sanhi po ng pagpapasara sa Victory Uptown Market sa Tarlac City. Bagong Vice Mayor ng Marilao, Bulacan, nanumpa na sa pwesto. Ilang survivors ng Ondoy landslide sa Arayat hindi na bumalik sa dating tirahan. At 102-year-old lola sa Lubao, Pampanga, kinilala bilang isa sa pinakamatandang nabubuhay na kabalen. Nanumpa na ho bilang Vice Mayor ng Marilao, Bulacan si Konsehal Bob de la Cruz dito pong Huwebes, October 13. Pinangunahan po ni Governor Daniel Fernando ang panunumpa ni De La Cruz na isinagawa ho dyan sa may Kapitolyo ng lalawigan ng Bulacan. Si De La Cruz po ay naging miyembro ng Sangguniang Bayan ng Marilao mula 2010 hanggang kasalukuyan bago maupo bilang pangalawang punong bayan. Samantala, bagamat wala pang eksaktong petsa, nakatakda namang umupo bilang alkalde ng Marilao si Vice Mayor Henry Lutao. Papalitan ho ni Lutao ang yumaong alkalde ng bayan na si Mayor Ricardo Silvestre. Matatandaan nito po October 9, nasawi si Silvestre dahil sa isang road crash sa Clark, Pampanga. Ayon ho sa batas, oras na mabakante ang pwesto ng alkalde ay mauupo ang vice-alkalde bilang punong bayan habang itatalaga naman bilang vice mayor ang konsehal na may pinakabataas na boto noong eleksyon. Ano yung katungkulan? Katungkulan bilang Vice Mayor. pangalawang punong bayan Ay taimtim na nanunumpa ay taimtim na nanunumpa na aking tataguyod at itatanggol na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas, ang saligang batas ng Pilipinas na aking mananalig at tatalima na ako'y mananalig at sa tatalima mga tinatagubilin nito. sa mga tinatagubilin nito. Susundin ko ang mga batas Susundin ko ang mga batas at mga kautusang pinaiiral at mga kautusang ng pinaiiral mga sadyang tinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas ng mga sadyang itinakda ng may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas at kusa at buong laya kong babalikatin. at kusa at buong laya kong Ang babalikan pananagutang ito ang pananagutang ito nang walang pasubali nang walang pasubali o hamangaring umiwas. o hangaring umiwas. Nawa ko ng Diyos. Sakyan nawa ako ng Diyos.
Congratulations. Ayan, inyong napanood yung panunumpaho ni Konsehal Bob de la Cruz na ngayon ho ay Vice Alcalde na ng bayan ng Marilao, Bulacan. Sa ibang balita po, siyang na pamilya ngayon sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang nananawagan sa mga kabalan nating may mabubuting puso matapos ho silang masunugan. Alas 4:30 ng hapon, dito pong Miyerkules, October 12, nang lamunin ng apoy ang kanilang mga bahay sa Mans Gold, Barangay Santa Lucia. Batay ho sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, 5 bahay na gawa ho sa kahoy ang tinupok ng apoy. Gamit po ang 4 na fire truck, dali-daling rumisponde ang mga bombero matapos pong matanggap ang tawag. 5:30 po ng hapon, idineklara nga fire under control. At matapos nga ang 7 minuto, ay idineklara naman ito fire out. Wala naman umanong nasaktan sa insidente, ngunit aabot sa 250,000 pesos ang halaga ng pinsala na idinulot ho ng sunog. Pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center sa Pampanga High School ang mga nasunugan. Ilang mga opisyal naman ho ng syudad, gaya ho ni Mayor Vilma Caluwag, ang bumisita sa naturang evacuation center upang magpaabot ho ng tulong sa mga biktima ng sunog. Patuloy naman hong nananawagan ng mga nasunugan ng karagdagang tulong dahil wala silang naisalbang mga gamit. Pakinggan ho natin ang ilan sa kanilang mga pahayag. Wala na po kami nagawa. Ano na po, lusaw na po yun eh. Yun na namin yung mga gamit namin, may sasalba. Mahirap po, sobra. Wala ka man pong damit na binibigyan ka lang po ng mga kaibigan mo. Humihingi po kami ng kwento sa gustong tumulong po sa amin para po mabalik namin yung bahay namin na natupok para po may bahay po kaming uuwian po. Kasi po ngayon nasa lang po kami sa evacuation center po kami. Paalala ho sa mga magulang at sa mga mag-aaral, nakatakda pong ipatupad itong full face-to-face classes sa darating hong buwan ng Nobyembre. May higit 2 linggo na lamang yan mula po ngayon. Sa bayan ho ng Arayat, Pampanga ay handa na raw para sa implementasyon ng face-to-face classes o yung full face-to-face classes. Ito hong lahat ng paaralan. Nagsagawa na muna ng assessment ang Municipal Health Office sa lahat po ng higit 30 elementarya at 16 na high school na pribado at pampubliko. At lahat naman ng mga ininspeksyon na paaralan ay pasado ho sa itinakdang batayan sa evaluasyon ng kagawaran ng edukasyon. At nasa 95% naman sa mga estudyante ang fully vaccinated at nabigyan na rin ng booster shots. Maliban ho sa health assessment tools na naipasa ng mga paaralan sa Arayat, pinag-utos din umano ng Municipal Health Office na sumunod sa itinakdang bilang ng bawat classroom upang mapanatili ho yung physical distancing. Pakinggan ho natin si Dr. Paulino Austria, ang Municipal Health Officer ng Bayan ng Arayat. So far, lahat na po ng eskwela from elementary to high school, na-inspect na po namin ng readiness po nila sa face-to-face classes. Yes. Actually po, fully vaccinated na po. Naka-second dose na po sila lahat. Napapractice po nila yung mga ginagawa natin mga health protocols tulad ng social distancing. Pag-enter po, dapat po yung mga bata hinahatid lamang ng mga magulang. Tapos pagpasok po, may mga health declaration po sila. Tapos magte-thermal scanner. In-specify namin na in classroom po, ang allotted lang po ay 20 students per classroom. So, pag sumobra po doon, magiging 2 ang classroom o kaya po, may shifting sila.
Ayan, nabanggit ni Dr. Paulino Austria, yung shifting, ano? Yung video ipinapakita natin kanina, yan ho ikuha sa Pampanga High School kung saan nauna na ho nating naibalita na sinabi ho ng pamunuan ng PHS na posible nga yung pagpapatupad nito hong shifting dahil na rin doon sa kinahaharap na dami ng mga bilang ng mga mag-aaral at kakulangan naman sa mga silid-aralan. Sa ating pong pagbabalik, tatalakayin naman natin yung training sa funeral service na nakatakda pong isagawa sa isang malaking convention sa Pampanga. At pagpapaliban ho sa barangay ang SK elections, inuligsa ng Kabataan Party List. Palpak na rollout ng National ID Program, pinaiimbestigahan na sa Kamara. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito mga kabalin, gaya ho ng nabanggit ko kanina, nalalapit na itong araw ng mga patay, yung Undas. At ito ho, isang convention ho tungkol sa hanap buhay sa patay. Partikular na ho yung pagbibigay ng training sa mga funeral services ang nakatakda pong ganapin dito ho sa lalawigan ng Pampanga. At para ho mabigyan tayo ng karagdagang update, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos. Kuyang Paulo, kailan ba ganapin itong convention ng mga nagnenegosyo dyan sa mga punerarya? Ano at ano yung pinakalayunin ng gagawing convention? Justin, tama ka dyan, dahil sa lumalaking industriya nitong mortuary ko yan, Justin, at gayon na rin itong funeral service ay nakatakda nga na maganap dito sa ating lalawigan ang pinakamalaking convention dito sa ating bansa mula December 1 hanggang December 3 yan, Kuya Justin, sa pangunguna itong National Federation of Mortuary Stakeholders Incorporated. At sa mga initial na informasyon na ating nakalap, Kuya Justin, ang pinili nilang lugar ay isang resort dito sa loob ng Clark Economic Zone. At sa binabanggit, itong si Ma'am Luciel Yumon, ang presidente naman ng Pampanga Funeral Association, Kuya Justin, layunin nito na magkaroon ng special training lalong-lalo na dun sa mga usapin ng mga bagong teknolohiya dyan sa mga nasa sektor ng embalming, Kuya Justin, at sa funeral service. At may coordination din umano sila sa DOH para dito sa pagbibigay naman ng talk nitong mga eksperto dahil sa kalagayan ngayon, Kuya Justin, na ang pandemya ay andyan pa rin at yung mga naging problema nitong mga nasa funeral service ay isa sa kanilang pinakikitunguhan. May mga special training sila na 2 araw para naman doon sa mga gusto magpa-renew ng kanilang lisensya, lalo na yung mga embalmer natin. At gayon na rin itong mga supplier na isa sa kanilang pinakikitunguhan ngayon, Kuya Justin, yung problema sa sanitasyon. Dahil itong problema ngayon na nakikita sa mga lokalidad, Kuya Justin, dumadami itong mga pumapasok sa industriya na hindi naman lisensyado o kung tawagin kolorum. Ayan, oo. Akala natin yung kolorum sa mga namamasada lang, Kuyang Paulo, pero pati mga embalsamador pala may kolorum na. Etong mga asosasyon na ito, alam ko, nakipag-usap sila sa
local government, tama ba, ng Santo Tomas, kung saan alam naman ho natin mga kabaled, karehiyon, no, yung Santo Tomas ay ang casket capital ng ating bansa. At Kuya Paulo, ano yung naging detalye ng pag-uusap nila together with Mayor John Sambo of Santo Tomas? Kuya Justin, lumalabas ngayon dito sa naging pag-uusap nila, kahit yung mga casket maker, naging kabuhayan na rin yung embalming. Yung funeral service na dapat sana hindi nila ginagawa, yun, Kuya Justin, na talagang pati pag nag-aalok sila itong mga kabaong, isinasama na rin yung embalming. Nga lamang ang problema nito, Kuya Justin, yung sanitation, dahil saan nila tinatapon yung solid or yung water waste material nito na sa panahon ngayon, Kuya Justin, nasa pandemic period pa tayo, kung yan itatapon kahit saan, talagang makukompromiso ang kalagayan sa kalusugan ng komunidad. Ang binabanggit ni Mayor John Sambo, kanya raw hihilingin dito sa sangguniang bayan ng Santo Tomas na gumawa sila ng ordinansa na lilingapin yung mga nasa enterprise ng casket making industry kung gusto nilang magkaroon ng special training, andyan mamamagitan ng lokal na pamahalaan para itong mga tauhan nila maging lehitimo. Kasi base dito sa datos, ang sinasabi nitong Pampanga Funeral Association, Kuya Justin, nasa 70% nitong mga nasa casket making industry ay siya namang gumagawa nitong kanilang funeral service. Kuya Justin. Oo. Nabanggit mo yung mga tawag dito, mga downside, yung banta sa environment, sa kalusugan. At itong ganitong ginagawa, yung mga colorum, kung tawagin natin ng mga nagbebenta ng kabaong, hindi mga funeral parlor. Pero baka naman etong Kuya Paulo, kasi alam naman natin sa hirap ng buhay ngayon, napakahirap ng mabuhay, magastos pang mamatay, ika nga, So baka naman kasi ito yung ating mga kababayan, alam natin, nakikimura. Etong yung sinasabi ng asosasyon ng mga nagpupunerarya, pagdating naman dito, ano ba yung assistance o yung pwede nilang ipangako para doon sa yung kumbaga may package deal ba yung mga kababayan nating salat sa buhay na naghahanap ng murang serbisyo, kagaya ng binibigay nila, pero ligtas, syempre. Opo ka dyan, Kuya Justin. Yan ang hamon na tanong ni Mayor John Sambo dito sa pamunuan ng Pampanga Funeral Association. Naturalmente, itong mga lumalapit dito sa mga kanyang constituent na nasa enterprise ng casket making industry, sila talaga yung mga nakikimura. Pero ang sagot naman dito ng Pampanga Funeral Association, magkakaroon daw sila ng standard rate, Kuya Justin, para at least dito sa kompetisyon, hindi mapag-iwanan yung mga existing na nasa industriya. Nga lamang, Kuya Justin, ang usapin nga na yan ay hindi lang sa lokalidad, kundi matatandaan mo, Kuya Justin, isang mambabatas, kundi ako nagkakamali, sa Cebu ba, na nagpapanukala na mariregularize talaga itong standard rate dito sa funeral service dahil isa rin ito sa malaking gastos ng lokal na pamahalaan kapag Kuya Justin, nagbibigay sila ng serbisyo ng libreng pagpapalibing at libreng burial assistance, Kuya Justin. Oo, isa nga yan sa ipinagmalaking accomplishment ni Vice President Sara Duterte, yung burial assistance. Na alam natin, malaking bahagi ng pondo ng pamahalaan, hindi lang local government for that matter. National government na ho ito, Office of the Vice President, talagang nandun na, kumbaga nagbibigay, naglalaan ng pondo para doon sa pagpapalibing ng ating mga kababayan. Kuya Paulo, huli na lamang etong gaganaping convention sa Desyembre. Sino ba ang mga pupwedeng sumali dito? Ito ba ay bukas doon sa mga kahit mga individual na merong kakaunting pondo at nais magbukas ng negosyo pagdating sa na may kinalaman dito sa hanap buhay sa patay o yung mga funeral services? Pwede ba yun o kailangan nakapagsimula na sila, kailangan may background na rin sila? Kuya Justin, ang unang target muna, itong mga nasa isang daang funeral service enterprise na existing na. Meron sila kasing gustong matumbok dito sa convention na to dahil kaharap itong DOH, yung kanilang concern sa sanitation, Kuya Justin. At gayon na rin yung renewal ng license ng mga embalmer. Kasi
maraming napag-iiwanan na skilled na embalmer natin na kailangan makasunod ngayon sa standard ng international, na particular na dito, Kuya Justin, ang isa raw sa gusto nilang itanong sa DOH yung pag-regularisa sa mga makabagong teknolohiya, lalong-lalo na pagka ang isang pasyente o yung kanilang kliyente ay COVID positive. Marami silang gustong itanong at maupuan, pero sa mga aspiring naman na gustong magtayo ng ganitong negosyo, Kuya Justin, maaari naman daw silang magparehistro. Ulitin natin, Kuya Justin, maaari nilang search itong asosasyon na National Federation of Mortuary Stakeholder Incorporated. Aktibo rin sila sa social media sa pagsagot dito sa ating mga kababayan na gustong sumali dito sa 3 araw na convention. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat at mag-iingat ka. Ayan ho, mga kabalin, yung mga nais maghanap buhay sa patay o kaya yung mga nandiyan ho sa hanap buhay sa patay, ay magandang maging updated din ho kayo dyan sa mga makabagong teknolohiya na ginagawa sa mga interesado. Ditong darating na Disyembre, nabanggit ni Kuyang Paulo, pwede ho ninyong i-search yung kanilang Facebook page. Dahil alam naman ho natin, balikan ko lang noong panahon ng pandemya kasi nung kasagsagan ng pandemya dahil hindi pa naman natatapos, isa ho dun sa mga natutukan ng inyong lingkod ng CLT videos, yung mga naibuburol pa ng mga kababayan natin na COVID positive. Alam naman ho natin, may protocol yung IATF na yung mga COVID positive, diretso cremate ho yan o di kaya naman libing at hindi pwedeng iburol pa dahil posible daw maging pagmulan pa ng transmission. So ito, mga updating doon sa industriya ng patay, kailangan din matutunan ng ating mga kababayan. Samantala sa ibang balita ho naman tayo, tinuligsa ho ng Kabataan Party List ang pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa isang pahayag po, binanggit ng grupo na ang pagpapaliban sa halalan ay salungat umano sa tapat at mabuting pamamahala ng gobyerno na matagal nang nais makamit ng kabataang Pilipino. Pagsikil din umano ito sa karapatan ng mga kabataan na lumahok sa halalan at piliin ang mga tunay na makapaglilingkod sa kanilang hanay. Ayon pa sa grupo, pahahabain na naman ang postponement ang termino ng kasalukuyang local officials na dapat sana'y magtatapos na rin sa darating na Disyembre. Anila, overworked, understaffed at undercompensated umano sa ngayon ang mga SK matapos ang ilang beses mapahaba ang kanilang termino sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa pinakahuling datos ng COMELEC, lumalabas na nasa 34,000 na posisyon sa SK ang bakante sa 11,566 na barangay sa buong bansa mula pa noong 2018 hanggang sa kasalukuyan. Kabalen, Karehiyon, kayo ba'y may national ID na? Natatandaan ho ba ninyo yung ating naibalita nitong mga nagdaang buwan? Yung ilan sa ating mga kababayan dito sa Pampanga ay nagre-reklamo dahil ho doon sa pangit na kalidad ho ng kanilang national ID. Ang iba hindi na ho halos makilala ang kanilang mukha at nabubura pa daw pag inilalagay sa kanilang mga pitaka. Ito ho ngayon, pinaimbestigan ho ng House Deputy Minority Leader at bagong henerasyon party list representative na si Bernadette Herrera ang mabagal ho na roll out ng Philippine Identification System o yung PhilSys na naisabatas ho noong 2018. Sa resolution ho na 471 na hiniain po ni Herrera, binigyang diin na dapat umanong magpaliwanag ang mga ahensyang nangangasiwa sa naturang proyekto. Ito po yung Bangko Sentral ng Pilipinas, National Economic and Development Authority at yung Philippine Statistics Authority. Matatanda ang kasagsagan ho ng pandemya noong 2020. Ipinag-utos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang agarang implementasyon ng PhilSys. Ito po yung national ID, para sa mabilis na pagkakatukoy ho ng pinakamahirap na pamilya na kailangang ayudahan habang umiiral po yung lockdown. Dagdag pa rito, inatasan rin ng BSP na gumawa ng mahigit 116 million pre-personalized IDs mula ho 2021 hanggang 2023. Pero hanggang ngayon ay hindi pa umano ito nakukumpleto.
Batay ho sa datos ng gobyerno, nasa 21 million pa lamang ang bilang ng nakatanggap ng kanilang physical national ID cards mula ho sa 70 million nakapagparehistro. Ang inyong lingkod nagrehistro na rin at wala namang mabanggit sa amin nung ako yung nagpalitrato, yung sasabihin na hindi na nila hawak yung delivery. Malayo ho ito sa target na 92 million cards na dapat itong mahihatid hanggang 2023. Ayon naman ho sa datos ng Commission on Audit o COA, sa kabuang 28.4 billion pesos na budget para sa proyekto ng PhilSys, 6.8 billion pesos pa lamang naman ang nailaan mula ho noong 2018. Kung naipatupad raw ng maayos at mabilis ang National ID System, ay nakatulong sana ito ng malaki para mapahusay ang pamamahagi ng cash aid, fuel voucher, health benefits at iba pang pangunahing serbisyo ng gobyerno. Malaking tulong rin sana ito sa validation ho ng pagkakakilanlan ng mga magpaparehistro sa ilalim ho ng bagong batas ngayon. Ito ho yung SIM card registration law. Paalala ho sa mga motorista sa ating pagbabalik. Ito, babalitaan natin sa inyo yung posibleng oil price hike na naman sa susunod na linggo. Naku po, ayan. At ilang survivors po ng Ondoy landslide sa Arayat hindi na bumalik sa dating tirahan. Virgen del Lalaban, iprinosisyon sa Masaluso River kasabay ng ika-71 founding anniversary ng bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito ho, panibagong kalbaryo na naman ang maaaring sumalubong sa mga motorista sa susunod na linggo dahil malaki umano ang posibilidad na muling magkaroon ng oil price hike. Ayon ho sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, Director Rino Abad, ang posibilidad ng pagtataas ng presyo ay bunsod ng desisyon ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC na bawasan ho ng 2 million barrels kada araw ang kanilang produksyon ng langis sa darating na buwan ng Nobyembre. Samantala, wala naman umano silang ideya kung hanggang kailan tatagal ang pagpapatupad ng oil price increase at kung magkano ang idadagdag kung sakali. Matatandaan nitong Martes ay nagpatupad na ng dagdag presyo ang ilang kumpanya ng langis kung saan 6 pesos and 85 centavos ang ipinatong sa kada litro ng diesel. Sa ibang balita, binisita ho ng ating kasamang si General Lobang Parungaw itong mga survivors ng landslide noong 2009 sa kasagsagan ho ng Bagyong Ondoy. Ang ilan ho sa kanila dahil sa trauma na inabot sa nangyaring trahedya, hindi na ho bumalik sa dating tirahan. Habang ang ilan ho sa ating mga kababayan na nabigyan ho ng relokasyon, yung mga bank houses, ay ibinenta na raw yung iginawad sa kanila ng gobyerno. Narito po ang exclusive report ni General Lobang Parungaw. 13 taon na ang nakalilipas, ang bahaging ito ng Purok 7 sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga ay natitirikan ng hindi bababa sa 20 mga bahay. Ngayon, halos malalaking bato na lamang ang makikita sa malawak na lupain. Ito ang lugar na napuntirya ng landslide noong 2009. Dahil sa lakas ng Bagyong Ondoy, gumuho ang lupa at gumulong ang malalaking mga bato na tumama sa mga kabahayan. Ang resulta, 12 katao ang nasawi. Saksi sa mga pangyayaring ito si Violeta Chavez. Habang nakikipaglaban daw siya para sa buhay ng kanyang mga anak, ay dinig na dinig niya ang paghingi ng saklolo ng kanilang mga kapitbahay.
O tingala ako sa bintana, nakita ko ng burak, ang laki. Yun, sumalpok na sa loob ng bahay yun. Talagang as in buong na paligid, nagdilim na. Hindi ako naipanik ng mga bayaw ko dahil sa sobrang putik ko, dumudalas kami mag-ina. Ang ginawa ko, yung anak ko, nagkakapa na lang kami. Sabi ko gano'n, ay B, sabi ko gano'n. Pag namatay tayo, magkakapa na lang tayo. Oo po ma, huwag mo akong bibitawan. Oo na, sabi ko. Pero may nakakita ako ng puwang na butas na naman na bubong, lumaban pa rin ako. Yun, tinadyakan ko, nakapanik kami, nakalusot kami. Kaya lang po, madunungan Diyos, tumawag ako, tulungan niyo ako. Yung mga anak ko nakakaawa. Bunsod ng pangyayaring ito, hindi na raw siya muling tumapak sa lugar na dati nilang tinitirhan. Ngunit ang lahat ng mapapait na alaala ay nagbalik dahil sa Super Typhoon Karding. Ay, hindi ko na babalikan yun. Ayoko na po. Kasi ayoko na maranasan uli yung nangyayari noon. Lalo na ngayon pag nung bagyong Karding. Nakahiga ako para akong nabangungot na kahit gising ako, napapabalikwas ako ng tayo. Talagang nakatingin ako sa daan. Kasi pagka tatakbo na uli kami. Naka-ready na po ako. Habang panahon naman daw na hindi malilimutan ni Marlen Tacosalma ang pangyayaring ito sa kanyang buhay. 7 maliliit na anak ang kanya umanong itinawid sa putikan at gumugulong na bato kahit na siya ay buntis. At noong araw ding iyon, September 26, 2009, isinilang ang kanyang bunsong anak na ngayon ay 13 taong gulang na. Kahit marami akong anak, bit-bit ko yung mga anak ko. Kasi wala yung asawa ko, nasa Rizal. Kaya ako lang mag-isa, buntis pa ako niyan. Talagang linakasan niyo po yung... Oo, siyempre, yung mga anak ko, yung aning ko. Marami po kasing bato sa, sa baba, yung mga putik. Tumatakbo kami, kahit buntis po ako. Masakit yung tiyan ko, siyempre, kakakatakbo. Yung mga, sabi yung mga Diyos ko, sabi niya, ba't tumatakbo ka, laklaki ng tiyan mo, sabi niya. Sabi ko po, para sa mga anak ko yun, paano hindi ka tatakbo? Sina Aling Violeta at Aling Marlen ay mga patunay na humuhugot ng lakas ang isang ina sa kanilang mga anak. Bagamat wala ang kanilang mga asawa sa panahong iyon, ay matagumpay nilang naisalba ang buhay ng kanilang mga supling. Samantala, iba naman ang kaso ni Angel Policarpio. Aniya, patintero kay kamatayan ang manirahan sa danger zone. Ngunit dito lamang kasi sa bundok niya raw kinukuha ang panusto sa pamilya. Maririnig mo yung mga bato, maririnig mo gumugulong. Siyempre, matatakot ka na rin dahil unang-una may mga kabaryo na kami na namatay. Kaya natatakot din kami. So po niyan talagang, ang taga San Juan Banyo, ang hanap buhay po talaga namin dito is yung pag-aalaman, pagugulay, saka yung mga pag-aalaga ng mga hayop. Tapos dito na rin po kami nagkaroon ng isip na sitanda na kaya po hindi po namin magawang iwanan yung lupa namin. Binisita naman ng CLTV News sa Purok 1 kung saan naitayo ang resettlement area para sa mga landslide survivor. Dito aming napag-alaman na may ilan na ring mga benepisyaryo ng pabahay ang wala na sa lugar. Ibinenta na raw nila ang kanilang bank house at isa sa mga nakabili ay si Aileen Evangelista. Ito ko makabili ng sariling bahay. Kaya kinuha ko po. Ayon kay Kapitan Froilan Soriano ng San Juan Banyo, bawal ibenta ang mga nasabing bank house. Na po yung nakakalungkot na realidad, yung ibang mga kabarangay na na-awardan o nabigyan po ng bahay, ay yung kuminsan po nagkakasakit sila sa pamilya at wala silang maipangtustos sa gastusin sa mga nagkasakit, ay nabibenta po nila yung kanilang mga bahay doon sa resettlement. Minsan kahit hindi na po namin alam na nabibenta po nila. Samantala, simula noong 2009, idineklara ng permanent danger zone ang Purok 6 at Purok 7 ng Barangay San Juan Banyo. Dito nakatayo ang halos 1,000 kabahayan o katumbas ang nasa 2,000 katao. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, aabot sa 66,000 cubic meters o halos 5,000 truck ng lupa, ng putik at mga malalaking bato ang pwedeng dumausdos pababa sa nasabing lugar oras na magkaroon ng landslide dahil sa malakas na bagyo o lindol.
Pinag-aaralan na raw ng pamahalaang panlalawigan ang iba't ibang engineering intervention para mapigilan ng landslide, habang last option naman ang pagbibigay ng relokasyon sa mga residente sa danger zone. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ilang mga deboto ho ang labis-labis ang pasasalamat sa milagro o himalang hatid po ng Birhen de Lalaval sa kanilang buhay. At yan ho ay ating nakita at nasaksihan ho sa isinagawang fluvial parade dyan ho sa bayan ng Santo Tomas. Silipin ho natin ang ilang mga eksena sa ulat na ito. Maagang nagsimula ang misa sa St. Thomas the Apostle Parish Church nitong Miyerkules, October 12 para sa 71st founding anniversary ng Santo Tomas, Pampanga. Taong 1905 nang ihiwalay ang maliit na bayan mula sa nooy munisipalidad ng San Fernando. At dahil nataon na nasa parokya ng Santo Tomas ang imahen ng Mahal na Birhen de la Naval, isang fluvial festival ang idinaos bilang paggunita na rin sa okasyon. Sa bangkang ito isinakay ang imahen na inikot pa sa Masaluso River. This is the first time na nangyari sa sa bayan ng Santo Tomas. Pangalawa, para mabisitahan din ng mga aming mga kabalen na nandito sa Kailigan na for so many years sila ay nakatira dito na never pa silang nadalaw ng image, ng anumang image. Kabilang sa mga nakiisa ay ang mga debotong mga mangingisda. At sa tahanan ng kaanak ni Lola Mary Garcia, isang fish pond owner, isinagawa ang pagdarasal. Kwento ni Lola Mary, siya mismo ay nakaranas ng himalang dala ng Mahal na Birhen. Marakal, marakal! May 2 buhay kaming binuhay ng Panginoon. Marakal kami po paniwalan. Ano pong, gani pong medyo po kayo, ano pong kayo? Ano pong manyawaran niyo? Maragul ang grasyang kapasalamatan niya, maragul. Maragul, abutan ang kapatid ko, gani pa niya, kaya po sa may paldan niyo. Hindi po kapatid ko makatingin ko sa kudaya na po. Masagiya po. Magdakpa doktorya po. Keng puso. Sabi ko kang kuya ko, manya dyan sao. Niya nga ako, may nyad ko po sao. Mamatay niya, tayo sao. Di niya na ako. May biyaya po. Ayon kay Mayor John Sambo, ang fluvial parade ay magiging bahagi na umano ng pagdiriwang ng Foundation Day ng kanilang bayan. Ito'y upang magsalamat sa poong may kapal na nakakatawid ang Santo Tomas sa gitna ng banta ng climate change. Actually, yung unang layunin namin itong taon na to, yung para sa amin, na-survive namin, hindi kami binaha. Itong taon na to, hindi binaha ang aming bayan. So ang layunin ng fluvial parade na to bilang pasasalamat sa ating poong may kapal na hindi kami binaha itong taon na to. At pangalawa, para makita na rin namin ang aming mga ilog dito sa aming bayan kasi mula poblasyon ang ating fluvial parade ay pupunta rin tayo sa kabilang parokya naman sa San Matias ng ating bayan, Santo Tomas. Binubuo ng nasa 37 sapa ang Masaluso River. Isa ito sa mga katubigan kung saan matatagpuan ang aquaculture industry sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Ayon sa lokal na pamahalaan, kailangan din itong pangalagaan dahil sa banta ng polusyon sa ilog at ang patuloy na development sa lugar. Paolo G. Santos, CLTV News. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kabalen, Karihiyon, kasado na raw ang plano ng Traffic Management Division ng City of San Fernando, Pampanga para ho sa paparating na undas upang maiwasan ang pagbigat ho ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada ng lungsod. Para ho sa karagdagang detalye, makakasama natin live si JM De Jesus na kanina ho ay nakapanayam. Si Ginoong Pines ng TMD. Kuya JM, ano ang latest? Ano ang sabi ng TMD kaugnay nitong paghahanda nila para sa nalalapit na undas?
Yes, kasamang Justin, kasado na umano ang mga plano upang maiwasan ang mabigat na trapiko sa bisperas at mismong araw ng undas sa November 1, na kung saan marami sa ating mga kabalin ang talagang dadagsain at bibisitahin ng kanilang mga namayapang kapamilya. Dahil mahigit 2 taon na nahinto itong ganitong mga gawain, kaya naman inaasahan nila umano na talagang dadagsa ang mga tao. Kaya naman nakikipagtulungan na ang Traffic Management Division ng syudad sa Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO upang masiguro umano ang kaayusan sa traffic management schemes sa kanilang ipapatupad. Kaya naman ang 3 sementeryo ngayon na kanilang binabantayan talaga ay yung 3 major cemeteries na dinadagsa taon-taon dito sa undas natin. Itong itong Good Shepherd sa may Barangay Dolores, at pangalawa naman yung Santuario de San Fernando Memorial Garden sa may Barangay San Agustin, at yung Campo Santo de San Fernando na malapit naman doon sa city proper o doon sa may Lumang Palengke. Kasama Justin. JM, gaano karami? Nabanggit ba ni Kuyang Pines kung gaano karami itong mga personnel na ide-deploy sa araw mismo o yung bisperas ng undas? Yes, kasamang Justin, walang nabigay na detalye kanina si Sir Renato Pineda kanina, at dahil magmi-meeting pa daw sila kasama mismo ang mga pamunuan ng syudad, at kung saan kasama din nila ang PNP na kung saan pag-uusapan talaga nila kung ano ang magiging lagay at pagbabantay dahil nasa gitna pa din tayo ng pandemya, at sinigurado naman nila na ang kooperasyon nila sa PNP at dito sa mga ibang opisyalis ng syudad na talagang susundin pa rin nila ang mga safety protocols dahil nga magsasama-sama ulit ang mga kabalin dito sa mga sementeryo natin. JM, nabanggit mo kanina itong mga 3 binabantayan na sementeryo, particular na diyan yung sa Good Shepherd. Tapos itong sa city proper natin, yung ito yung Campo Santo sa San Fernando, ito yung public cemetery ng San Fernando, May mga rerouting scheme ba o mga loading zones para sa mga PUV rin yung kanilang itatalaga diyan? Yes, kasabang Justin, magtatalaga umano ang Traffic Management Division ng mga unloading at loading areas malapit sa mga sementeryo upang hindi na umano tuluyan pang pumasok at dumaan ang mga sasakyan mismo sa tapat ng sementeryo. Maglalagay din ng mga parking spaces, particular dun sa sabi kanina ni Sir Renato Pineda, talagang isa sa mga binabantayan nila yung Good Shepherd, pati yung sa may Campo Santo at San Fernando. Kaya naman yung mga parking spaces yung sa mga nagkikipag-usap sila dun sa mga establishment na malapit na kung maaari ay pagbigyan na makipag-park or makapag-park ang mga motorista. Pero doon naman sa intersection ay ipapahayaan naman din ng mga motorista na mag-park doon upang maglakad na lang patungo doon sa sementeryo ng Good Shepherd. Pero ang paalala nila ay isang side lamang ang kanilang gagamitin doon upang magpapark dahil minsan nagkakaroon ng talagang pagsikip ng trapiko kung magdidikit-dikit na yung mga sasakyan. Kaya naman panawagan nila kanina dahil nakausap natin si Sir Renato Pineda ng Traffic Management Division na kung pwede umano ay maghatid na lang muna ang mga kasama nila at babalikan na lang matapos bisitahin, at kung hindi naman maaari ay sundin kung saan ang designated parking area sa mga sementeryo. Okay. Ayan, pakinggan natin mga kabalit, mga karayon, ito pong tinig ni Kuyang Pines, Renato Pineda, OIC ng Traffic Management Division ng CPOSCO. Ang preparation namin, igagaya po namin doon sa previous nung wala pang pandemic na talagang itong Good Shepherd, isa na po ito sa mga pinag-ahandaan namin. Ang pangalawa po yung old cemetery natin doon sa bayan, lampas ng Baluyat Bridge. At ang isa po yung medyo may crowded din itong although papasok siya. Ito sa may San Agustin. Yun po, para maiwasan po yung aberya sa traffic. Mas makakaganda po yung mga bibisita. Ihatid na lang muna, ibababa. Then maglalakad din, alis na po yung mga sakyan. Siguro iuwi muna yung mga malalapit. Pwede umuwi muna yun. Saka na lang tuloy pagkatapos ng paila o yung mga bisita nila sa mga sementeryo. Then, kung hindi naman po talaga may iwasang dalhin o i-park yung mga sakyan, sumunod lang po sila dun sa mga guidelines namin dito. May mga particular tao tayo na naka-assign naman po sa mga parking. Pero yun nga po, limitado lang yung mga parking space natin para hindi naman makongest yung traffic dito sa kalsada. Ang preparation namin, igagaya po namin doon
Ayan, inyo pong narinig ang tinig ho ni Kuyang Pines, Renato Pineda ng TMD. Maraming salamat, JM, sa iyong ulat. Kabalan Kariyon, alas 11 na ho ng umaga at kami magpapaalam na ni JM sa inyo. Tutukan ho natin yung top pick mamayang alas 12 kasama si Kuyang Jody Mercado. At syempre ho, mamayang alas 6 ng gabi makakasama naman ho natin si Jennifer Salenga para sa CLTV News. Bukas ho, meron din ho tayong balitaan recap. Kasama ho si Kuyang Jody para ho pag-usapan at ibabalita niyo sa inyo yung mga malalaking balita at impormasyon na naganap po sa loob ng nagdaang linggo. Ito nga linggong kasalukuyan. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok. Ako po si Justin Dizon, kasama po buong persa ng CLTV News and Current Affairs. Kabalan Kariyon, mag-ingat ho tayo lahat. At happy weekend po. Ilang araw na lamang, 72 days na lamang. Pasko na.